and welcome. Yung vlog ko ngayon is full of ingay. Yan ang maingay sa paligid, maingay yung aso, maingay yung karuba. wala kang pupwestuhang hindi maingay dito ngayon. Narinig nyo ba yung radio ng kapitbahay namin? Yes, that's it. And never mind na lang. And nga pala, nag-order ako sa Shopee ng aking... What? Hello? wait lang. Sana nga ba ako kanina? Ang dami talagang star boy sa vlog ko ngayon. Nag-order ako ng microphone and kasi medyo nag-order ako ng microphone para marinig niya ako na mas clear. And safe naman siyang dumating and I'm very happy. Ito po yung nag-orderan ko, yung Panda 3 point something. Ito ba na siya? Ready sa Panda 3 point siya. Panda, basta Panda yung napadala. I-visit nyo lang po yung kanilang sa Shopee. Ayan po siya. Salamat nga pala and safe and sound naman siyang dumating dito and ganito yung ko pag walang mic. So ito try natin kung may mic na, okay? Hello? Yan. Hindi ko alam kung talaga laban arya. Ito, hello. Sana naririnig niyo ako. And, ang ingay ng aso, ng kapatid ko. Baka malipak ko yan. Ayan. Diba? Parang professional. Charot lang! Diba? Feeling natin magiging mas maganda yung vlog. And then, dumating din pala yung aking face paint from Camera girl. Sa camera means Chick Girl and sa Shopee ko din siya in-order. Dumating siya nung November ba? November 2 or 3 basta, ganun. Dumating siya and I'm so happy kasi ang ganda-ganda po niya. Ayan, i-try natin siya ngayon. Yan, ganda po. Diba? 2, 4, 6, 8, 10. 12 colors na siya. And check nyo din po yung kanilang website ba yun? Store sa Shopee and yon. And another pa pala yung contact lens na in-order ko from Beauty and Blooming.ph. Ito po yung kanilang contact lens. I share yung nakalagay. And order ako ng contact lens, 2. Yan. Ang ganda-ganda po. Hindi ko pa siya na-try. Try pa lang natin siya. Ito yung try natin. Yung parang clear lang siya. Ito yung red. Ito yung red para next vlog ko na lang. Unahin lang muna ito. Thank you. And visit nyo din po yung kanilang store sa Shopee. And yon. Meron pa pala siyang free na lalagyan. So, hindi ko na-expect na may free siya na lalagyan. Akala ko, contact lens. So, thank you sa beautyblooming.ph and sa iShare. Thank you. So, mga boss, magsimula na tayo and gagamitin natin yung face paint na aking in-order. And, yan. Wow! Debak! Ang ganda! Maganda siya. Maganda. Ayan.
ako sa kapatid ko. Naglalaro ng hipnel. Hipki. Ay, nako. Chika ko, may gana ka tinang ilong ko. Diyos minyo. Kati.
boss, I hope you like this video. Sana nagustuhan nyo aking makeup today. And don't forget po to please like and share this video to your family and friends. And don't forget to comment. And don't forget to comment down below. And I hope please subscribe po to my channel, and please click the notification bell for more video updates. Thank you again for watching, boss. Until next time.